So guys, it's Jay here. So mag-DIY tayo. Currently ito tinanggal ko na. Tinanggal ko na yung kauling natin ng motor. Tapos ito yung wires natin mismo. Galing from the ano. Ayan. Tapos ito nag-order tayo sa Shopee. So sasalpak natin siya dito para mas malinis natin. Kahit i-DIY natin siya. Alright. Yeah. Alright, let's get it on. Ang ginawa natin, tinanggal natin pa isa-isa mismo. Yan, ginamitan natin. Sinusukan natin sana yan. Para matanggal pa isa-isa. Pero make it sure na nakuha na nyo ng picture. Para alam nyo paano rin ibabalik. Tapos mamaya papakita ko sa inyo yung isususo ko na yung nylon natin. Ito, nylon nets. Alright, so ayan na siya. Natanggalan na natin siya. So ayan, nilagyan natin ng electric tape. Yan, para madali siya isusok mismo. Alright, so ito yung nylon hex na sasalpak natin dyan, going up dito para malinis yung wiring natin. Alright, so ayan na siya so far. Nandito na tayo, malapit-lapit na sa dulo. Pangin natin, mas maganda yung ano niya. Mas maganda tingnan. Mas malinis. Alright, one down. Alright, so yan yung ginawa natin. Yung nylon hex para sa wirings, para sa malinis tingnan. Alright. Hey guys, so yan, binalikan natin yung wirings niya. Ayan na. Tapos, inayos na natin siya rito. So, mas malinis na siyang tingnan. Nasa may likod na. Ayan. Yan. Mas maayos siyang tingnan compared to dito. Kaya magulo. So, sa kabila, gagawin din natin yun. Alright, let's get it on. So, ito yung kabilang side. Natanggalan natin doon. Yan. Yung sa left side na tapos na itong sa right side gagawin natin. Tatanggalin din natin to. Sundutin natin nung ano natin. Alright. Yan, dinaluto natin ulit para madali na ipasok yung ano, yung nylon nets. Ayan na, tapos tayo. So maganda na yung pagkaka-wirings natin. Yung cover ng wirings natin pala. Yan na. Gamit tayo ng nylon hex. Yan, mas malinis na siya tignan. Very clean, very clean. Alright, there you go. Hope you like it, guys.